Tuwing araw ng Sabado at Linggo na sila'y walang pasok, lagi silang naglalaro sa bakuran ng kanilang bahay na inaabot ng maghapon. Laro tayo, tago-taguan. Sige, mamaya. Sige. Taguan, maliwan. Maglaro sa pilipinan. Pagkakilan ng tako, nakatago na kayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hit na ba? Yan na ako. Hanapin na kita. Ang iyong pakiramdam at ang ulo mo sa kaiisip ay tila Umaakyat sila sa iba't ibang puno tulad ng punong santol, tayabas, siniguelas o puno ng mangga. Kahit na marurupok ang sanga ng mga ito, umaaligas-gas. Nasaktan ka ba? Okay lang. Pero patuloy pa din sila sa paglalaro. Sa paligid sila ng punong mangga, madalas na naghahabulan. Nagsisirko, nagpapatiran. Makapalang damo, nasakop ng lilim na yun, at malamig pa tuwing napapagod sila sa kakatakbo. Doon sila nagpapahinga sa ilalim noon, at sa kanila titingalain ang mga malalabay na sanga ng puno. Sisilip sila sa pagitan ng mga dahon noon, at saka magkukunwaring makikita nila ang kanilang mga mukha sa langit. Ang ganda naman ng mukha mo sa langit. Ayun o. Nakikita mo yung mukha ko sa langit? Ate na bakit hindi? Isang malaking salamin ng langit, sabi ng tatay ko. Pagkaraang tumingin sa langit ng matagal, sila'y lalagumi ng katahimikan, at mamaya-maya ay makakatulog na sila. Magigising na lamang sila kapag tinatawag na sila ng kanilang magulang. Cleo! Cleo! Umuwi ka na! Magsaing ka na! 7 gatang! Ariel! Umuwi ka na! Sabi na, ihapon mo na yung baka at saka yung kalabaw.